Kung nagpaplano ka na mag-repair ng TV mo, may ilang mga bagay na dapat mong malaman bago ka mag-umpisa. Narito ang ilan sa mga dapat mong alamin. Anong klaseng TV ang iyong gagawin na repair? Maraming uri ng telebisyon ngayon, tulad ng LCD, LED, at plasma. Bago ka mag-repair, siguraduhin mo na alam mo kung anong uri ng TV ang iyong gagawin na repair. Kung hindi ka sigurado, maaari kang magtanong sa isang profesional na technician. Ano ang problema sa iyong TV? Kung may sira ang iyong TV, kailangan mong malaman kung ano ang sira. Maaari itong maging isang madaling pag-aayos na problema tulad ng isang sirang power cord o isang bagay na mas malalim tulad ng sirang mainboard o panel. Kung hindi mo alam kung ano ang sira, maaari kang maghanap sa online o magtanong sa profesional na technician. Anong mga tool at kagamitan ang kailangan? Bago ka mag-umpisa sa iyong pag-repair, kailangan mong siguraduhin na mayroon ka ng lahat ng mga kagamitan at tool na kakailanganin mo. Kabilang dito ang mga tool tulad ng screwdriver, pliers, at multimeter, at mga kagamitan tulad ng thermal paste at iba pa. Saan maaaring makakuha ng mga bahagi ng replacement? Kung mayroong mga bahagi ng iyong TV na kailangan palitan, siguraduhin na alam mo kung saan maaaring makakuha ng mga ito. Maaari itong maging isang profesional na technician o maaari kang maghanap ng mga online store na nagbibenta ng mga bahagi ng replacement para sa mga TV. Ano ang mga panganib ng pag-repair ng TV? Sa pag-repair ng TV, mayroong ilang mga panganib na maaaring mangyari. Kabilang dito ang pagkakaroon ng electric shock, lalo na kung hindi ka profesional na technician. Siguraduhin na may sapat kang kaalaman at proteksyon sa sarili bago ka mag-repair ng TV. Kung hindi ka sigurado kung kaya mong mag-repair ng TV, maaari kang maghanap ng profesional na technician na makakatulong sa iyo sa iyong mga pangangailangan sa pag-repair ng iyong TV. Paano malilinis ang TV? Bago ka mag-repair, siguraduhin mo na malinis ang iyong TV. Maaari itong magamit ng isang malambot na tela at ipunas ang mga alikabok o dumi. Huwag gamitin ang mga matitigas o abrasive na gamit na maaaring magdulot ng gasgas o depekto sa iyong TV. Paano maayos na i-disassemble ang TV? Kung kinakailangan mong mag-disassemble ng iyong TV upang ma-access ang mga bahagi na kailangan ng repair, siguraduhin na alam mo kung paano ito gagawin ng maayos at ligtas. Sundin ang mga tagubili ng manufacturer o maaari ka ring maghanap ng mga online tutorial na nagpapakita ng mga tamang hakbang sa pag-disassemble. Ano ang mga karaniwang sanhi ng sira ng TV? Kung nais mong maiwasan ang mga sira sa TV sa hinaharap, mahalaga na malaman mo ang mga pangkaraniwang sanhi ng sira ng TV. Kabilang dito ang overuse, overheating, power surges, o mga depekto sa hardware. Paano magprotekta ng TV mula sa mga depektong software? Minsan ang mga depektong software ang dahilan ng mga problema sa TV. Siguraduhin na mayroon kang mga antivirus software at regular na software update upang maiwasan ang mga ganitong problema. Paano magprotekta ng TV mula sa mga pisikal na pinsala? Ang pagbabantay sa iyong TV mula sa mga pisikal na pinsala tulad ng mga gasgas, tama, at pagbagsak ay mahalaga upang maiwasan ang mga pagkakaroon ng depekto sa TV. Iwasan ang paglalagay ng iba pang bagay sa paligid ng TV at siguraduhin ito ay nakalagay sa isang ligtas at matatag na lugar. Ang pag-repair ng TV ay maaaring maging isang mahirap at delikadong gawain kung hindi ka profesional na technician. Kung nais mong mag-repair ng iyong TV, siguraduhin na alam mo ang mga bagay na dapat mong malaman upang maiwasan ang mga panganib at mapanatili ang kaligtasan at kahusayan ng iyong TV. Maraming salamat.